Hi guys, good morning. So maaga tayo ngayon kasi punta tayo ng BGC. So pupunta muna ako sa asawa ko sa 9th floor para magpaalam. Wala ko ng chililas. Baka ko chilas man, magkakabla. Ulo! Yan, sige. Ulo mo yan eh. Kaon ng gudra. Hi guys! Daw waiting dito. Yes, I think it is. Bye. Apa? Murah namun. Kailangan ni Japper Sniper? Wala. Vlogger ba nga? Kaya mo na lang. Bisaya, mo ko na lang. May pawin nila hindi. Kailangan na? Wala. Tanawa sa akong kuwan. Sa iyang kuwan na nakapugo sa iyong vlog. May pamarang mo ka ng ano lang. I-search lang niyo ang kuwan. Japper Sniper. Nakita mo no? Kumingan daw. Sa airport. Ano na yun ako? Kaya dali yan, hindi na makaabot ko yun. Nalabot niya natin. May coffee. Mga oras. Doon, nagdi ang airport. Doon, pasa doon. Kaya tayo guys. Tagpon na rin po. Make the music. Yes. Ano ka? Ano ka? May wala mong signal. Okay man. Hi sa akong vlog oh. Yan, wala. Wala Ah. yung plan. Akong mama guys. Marami yung tao. Nakita niyo mo mga video? Wala, ang pinapalimuhan na. Ganito na. Ha? Mamahal ma. Araw. Hindi mo wala ko yan. Nakita mo mga video ma? Ano ba ito mga dito? No? Katong una kong gising, nakita niyo mo? Wala ba? Kailangan nag-like ka ma. Unit ka pa. Maka 5,000 yata. Ayaw hanggang December. Dalawa kayo 10,000. Malaki yung babayaran sa like nyo. Hindi halata na ilugo ka. Ano kaya namin nila ko yung like nyo ni Papa ah? At saka siya. Ano sino yun? Yung kaibigan mo na si Enriquez. Karen. Si Karen. Pinipila ko rin yung ano, yung like niya sa akin. Yung boss ko siya. So yun guys, papunta na tayo ng naiba yung ruta ko. Imbis na BGC,
at tumawag yung ano, yung susunduin ko na nasa solar pala sila. So ayusin ko lang to. Dito ko na lang. Dami kong dala. Ay nako, hindi ko pa pala naayos yung ano, hindi ko pala nababa yung wiper. So yun guys, tayo babiyahin na, papunta tayo ng ano, solar. Tayo sa yung daan ko. Ay guys, gusto ko lang i-shoutout yung mga solid subscriber natin. Ayan, oh. Ayan sila. Salamat sa inyo idol. Salamat sa suporta. Guys, mo lakaw na ta. Kay sugda na tog biyahe kay kuan man. Gitanaw na ko sa mapa, pula kay mapa. Traffic Sabado manunta. So, aray ko. Okay. Atras malala. Skip yung parking dito. So daan natin ngayon papuntang ano, ay, pwede pala one way dun. Sige na lang. Kasong layo eh. Atras na lang ako. Atras ako. Pwede. Nalimot ko, pwede mo din mag one way basta Sabado. Layo, may libutan good. Atras na lang ko, atras. One way tamang one way. May kuan, hindi man busy. Diba? Tamang one way, pwede man mag one way basta Sabado. Lagi na amping lang. Diba? Kaya kung mulibot pa, layo na kayo. Ayan.
Dadaan tayo ng ano guys, Buendia. Yan yung ano yan guys, oh, yung tumalon na lalaki, yung Chinese, yan yun, oh. Yan. Diyan tumalon. Nabalian doon ng paa eh. Nag-traffic tuloy. Ewan ko, tumalon daw kasi ano daw eh, iniwanan ng babae. Sabado ngayon guys, hindi masyadong ano, busy, pero tinignan ko sa mapa papuntang Soler, mapula, kaya nagahan ko na lang. So yun guys, dito na tayo sa EDSA. Itong street na to, papunta na to ng ano, MOA tsaka Soler. So dito na ako dumaan. Yan, palagi dito si ano, Bibi. Yan, palagi siya dito, nakikita ko siya dito dumadaan. Shout out sa'yo, bye Rico Bibi. Permita ka makita dre ba sa imong kuan mga vlog, bili ka gaagi. Sa Philippine Arena. Ito naman yung ano guys, ito yung ano, IKEA, tas yung Maax, tapos Mall of Asia, and Maax. Guys, papasok tayo ng ano guys, Soler. Ganda dito guys, oh. Ayun guys, dito na ako sa Soler. At tinawagan ko na yun si susunduin ko. Kanina kahapon kasi nagtumawag siya na sa BGC ko daw siya sunduin sa Grand Hyatt Hotel. Ngayon nagbago na naman, dito siya sa ano, sa Soler. So dito ako sa Soler. At tinawagan ko na siya kanina eh. Tinext ko na, sabi ko dito na ako sa ano, sa lobby. Ayan. Soler. So guys, tinawagan ko yung sunduin ko. 5 to 10 minutes pa raw. So ayan, ang ganda dito. So guys, dito na ako sa Ayala Alabang. Sobra traffic dito. Papasok na tayo ng Ayala Alabang guys, ng village. Kaso magatid lang po ako ng kaibigan ni boss. Boss mo? Magalang punta sa bag ko. Sa pasok yan ah. Thank you sir.
Tapos din, pauwi na ako ng bahay. Sa wakas, nakarating din. Bunny cheese girls. What? Bunny cheese girls. Okay. And the baby's asleep. Ha? She's asleep. What? There. Oh, you vlog mo si lola mo. Asan si lola mo? I think he's probably here. Photographer na rin yan. Ay, kagwapo. Kagwapo sa mga po. Ay. Hi, babe. Kumain ka na? Ano ulam nyo? Daw? Ay. Ang sarap. Tulog si Bibi. Nga panago ka man. Uy, doon sa ka. Doon sa ka. Ha? Doon sa siya? Ano na siya? Ilan ni? 4. Pero saan? Sa salakyan? Wala ko lang bukan bulong hindi. Ay na. Hey, stay here. Stay. No, because I'm scared to camera. No, you just put your hand here, but not all of Basta ka the bus. Showing. All of that. Hi guys, ito yung apo ko na si Chloe Pot. Ayan, nabaklan ko na. Kaon sa ka din, ayan, uminom. Okay, y'all, you're ruining the video. Do it again. What? You're ruining the video. Do it again because Lola was talking to you so much. Ay, nagpag-iisip si Lisa. Restart it. Hi guys, ito po yung apo ko na super pretty. Ganda naman ni Chloe. How old are you na? 6 years old. Mommy cheese girl. Yeah, Mommy cheese girl. after eating, ha? Kain muna tayo. Okay, let's show this ugly Oo. thing. Oo. Hey, I'm gonna sleep with you. But I'm sick. Sorry. It's me. So, and today I'm showing you my product. Let's go. Sugatin nyo yun. Mm. Hindi kumagot ka, no? Kumain ka na? You're running the vlog again. It's okay. Yung gana, ano na, higit. Can you You're running the video again. Restart it. What's up mga katubol?
Ang galing. Tignan mo. Okay. Ila. You're only gonna you're only gonna sleep here for 3 days. This is the first Wala na day. ito. Kita. Uy, huwag kumahingi kasi natutulog ang baby, ah. Hindi ko na tubig na ko. Pero may kasi I already dreamed. Hi. Hi, Lolo. Ay. Ano? Look at my chair. Balikan. yun. Yes, I am. End mo na yung video kasi. Why? Na. Sabihin mo, end mo na yung video natin. Yung vlog mo. Bye-bye. What?